Hello mga boss, good day. So today, itutur ko kayo sa loob ng shop natin kung anong meron. So start tayo dito sa side na to. So we have here sa pinakataas yung grill lights. Tapos meron po tayo dito ng headlights demonstration kung anong Kelvin. So we have here 6K, 5K, 4.3, 3000 Kelvin. Ito yung mga colors na pwede yung pagpilian. Meron tayong actual demo dito. Pwede nyo puntahan po para makita nyo. Of course, Kian Sondra, LEDs, canvas decoder. Dashcam, ito yung bi-LED natin, bi-LED 2.0 tsaka 3.0. PIAA horns, we have auto style, tsaka superior bass horn, Bosch EUROPA of course, our best seller. Our 13.1 inches na undulated unit, tapos we have here Kian Sonra rin to. Move tayo dito sa kabila. By the way mga boss, dumating nating credit card swiper, so we have credit card payment. Tapos ito yung pricing natin, yan. We have here demonstration sa horns. Yan. Tapos ito, grill lights. So, dito sa drawer natin mga boss, ito si QCY, yung mga head units natin, ito yung 360 cameras nila. So, dito sa taas, meron tayong QCY-R na F24, 4K display, 1080p sa likod. Ito naman is 2K display sa front, 1080p sa likod. Almost the same, mas high-tech lang ito, 2023 model. Tapos, we have here the bi-LED 2.0. Ito yung para sa mga Fortuner, Hilux, Vios, mga Toyota models na latest, mga 2022 above. We have here the Android head unit. Ito 10 inches mga boss. Tapos of course, Kian Sondra. Yung silver na yan mga boss, ang dami po nagwa-wonder kung para saan po yan. Yan po yung tinatawag natin na heat sink. So dyan po napupunta lahat ng init. We have here also the bi-LED 3.0. Ito, medyo mas malakas to. Pwede to sa mga old models na kotse. all models mga boss as long as mag-fit yung bracket. Tapos we have here our special canvas decoder created by Kian Sondra of course. Tapos Foglight Assembly. Ito mga boss, universal to. Pwede sa lahat ng kotse, especially mga Vios, Mirage, etc. Brake lights, park lights, reverse lights, rubber boots, dome lights, tsaka mga single lights. Lahat mga boss meron tayo. Lahat po ng lights mga boss meron tayo dito mga boss. So, visit our shop mga boss. Andres Auto Accessories. Peace!